Lagundi, scientifically named Vitex nigonda. Ang halamang lagundi, halos lahat ng parte nito mula balat, buto, dahon at ugat ay mayroong benepisyo. Bago natin panoorin, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell notification para updated ka sa susunod naming video. Ang lagundi ay karaniwang ginagamit na panlunas sa sakit tulad ng sipon, trangkaso, pharyngitis, chronic bronchitis at bronchi-asthma. Ayon sa pag-aaral, ang lagundi ay may cresopinol D, isang sangkap na may katangian antihistamine at muscle relaxant. Ito rin ay may isoorientin, casticin, glucoside na may epekto na kasing tulad ng antihistamine na nakukuha sa mga commercial syrup product. Ang lagundi oil extract na galing sa ugat ng lagundi ay magandang ipahid sa balat na nangangati at may pigsa. Ang pinaglagaan ng dahon ng lagundi ay mainam na inumin para sa sakit ng tiyan, kabag at diarrhea. Para sa lagnat, kolera at may problema sa baga, pigain ang bulaklak ng lagundi at inumin ito. Para naman pigilan ang pagkalat ng lason, dulot ng kagat ng ilang hayop o insekto, pakuluan ang buto ng lagundi at inumin ito. Ang pagtatanim din ng halamang lagundi sa ating bakuran ay makakaiwas sa dengue dahil iniiwasan ng lamok ang amoy nito. Kaya para makatipid-tipid, ugaliin magtanim ng halamang gamot kagaya ng lagundi. Okay, kung di ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na at pindutin ang bell notification para lagi kang updated sa sunod kong upload. Girl about a 10, I should fuck her in the Benz.